Bago pa man ang lockdown ay halos 6 na buwan nang pinaghahandaan ng mag-asawang Angelo at Carla ang first birthday celebration ng kanilang anak nitong April 25. Bilang unang supling, excited ang mga ito sa Mickey Mouse theme party na pinag-ipunan nila para maisakatuparan. Pero naipatupad pa ang extended enhanced community quarantine hanggang May 15, baliwala ang kanilang preparasyon dahil ipinagbabawal ang malalaking pagtitipon. Nakita naman ito ng mag-asawa bilang isang mas magandang oportunidad ng pasasalamat. Ang gagastusin sa magarbong selebrasyon, ipinambili nila ng bigas, itlog at iba pang relief goods na ipinamahagi sa mahihirap na pamilya at frontliners sa Barangay Pulong Bulu sa Ciudad Angeles. Kasama si 3D, nagbahay-bahay sila para ibahagi ang kaunting biyayang kanilang tinanggap sa 180 na pamilya. Sa Ciudad San Fernando, libreng serbisyo ang handog ng radiologist na si Dr. Ana Marie Pineda. Nagboluntaryo siya na maging radiologist ng mga nagpapakonsulta sa mga central screening facility ng syudad. Walang bayad ang kanyang pagbabasa at pagbibigay interpretasyon sa resulta ng x-ray ng mga Fernandino. Bagamat nagtatrabaho siya sa isang pribadong ospital, naglalaan umano ng oras ang doktora para mapagtuunan ng pansin ang mga x-ray na kailangan ng agarang resulta. Isang anak na nagbahagi ng ligaya sa kanyang pamilya at mga kapitbahay at isang doktor na kahit mapanganib sa frontline ay di nagdamot ng serbisyo. Ilan lamang sila sa halimbawa ng marami nating kababayan na nangingibabaw ang pakikipagkapwa-tao at tinatanggi ang sarili para maging bahagi ng komunidad laban sa krisis at banta ng COVID-19. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw. Ako si Denise Diala para sa CLTV 36 News.